Barhed aga sa Sendo Gabos. Welcome sa programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsehal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Basida Liobit, Alwin Double. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga ngunyan sa programa. Daman sa mga nakaantabay sa tuya ngunyan na pagkaaga, so may mga birthdays ngunyan, happy birthday po. May mga kamatian, get well soon. Mga drivers on the road na nakatutok na ngunyan na pagkaaga po sa radio. Magin sa Facebook. Good morning po Welcome na digdi sa programang ini. Tuwang oras na presentasyon kan mga istorya kan mga bareta. Nasa indo po tabing dapat napakinabangan ngunyan na pagkaagang ini. Nin Biyernes. Pizza 25 na ba? 25 ha? Pizza 25 na po sa bulan nin July 2025. 1, 2, 3, let's go! Ayos. Nice na. Okay. So sige diretso na po tabi kita digdi sa programa po. Ngunya na pagkaaga. May inayos lang na kami ni Darwin digdi. Improve weather condition na kita ko dyan improve weather condition na po tabi kita ko dyan. Mainit na ang panahon. After po tabi kan sarong simanang pag-uran. Pero aday mo maiwasan kaso banggin akigkig ako makusugon so tama sa sim kan uran kaso banggi. Tapos ano yan? Tapos nawara. Sundongon yan. Okay na maliwanag na po ang sirangan tangon yan. Pero an paros habagat makusog. Makusog. Happy Fiesta sa mga taga-barangay Galicia sa Rapo-Rapo, Albay. Ngunya na po tabi. Pag piyesta dyan sa Galicia, makusugon na bagat. Makusugon ng habagat pag piyesta dyan sa barangay Galicia sa Rapo-Rapo. Sa bagay ka panahonan talaga pag July tapos August. Iyo po yan. Mainit na pala sa Tugos. Iyo, mainit na. Pero may kompa. Pero na pa masiguro po tabi, di ba? At so bagyo nasa bisinidad di pa nakaluwas di pa man po tabi nakaluwas sa bagyo. Taon may mga bareta pa gani kita kayan. Nagsignal number 4 nagsignal number 4 sa bagyo. Tapos magabat so namati antang uran bagin digdingani po tabi sa Legazpi sa Albay. Dakulso na apektaran kan pagbaha talaga. May mga landslide, tapos baha,
malangani kasuhapon, kasuhapon na aga kinarigos kita kan abas na sabatan taduman sa ano yan sa baha po sa Kimantong. Alang kawo na. Tapos may pangapulan kita sa DPWH tabi. Pangapulan ini tabi. National Road yan. Siguro yung 2nd District Engineering Office tabi. Kasuhapon kasi siyempre nag-clearing operation. At binaha talaga dyan dahil nga nakaagyan motorsiklo pag grabe talaga ang uran dyan sa Kimantong. Mapakulpa ka, madali man sa nakota. Kaya lang makusugo ng tubig. At halibagayan dyan sa bulod, dyan ang tama talaga. Tapos, apera kayan, maray, kung tubig sana yung kuan mo, pwede mong masagang. Ang problema, grabe may mga gapo, may mga daga. Daga. Kasuhapon na clearing na po. Kaya lang, ang problema, taso sa gilid na mga daga, dahil man hinali. Pag-uli ko nganing hapon, wala naman, tapos na. Aga pa sa na-clearing na. Ano ini? Kasubagong aga, nagreklamo so tindahan sa tangod. O nagbabakal ako duman pagkaaga. Paghali ko sarong, nagbabakal ako duman. Minsan kape, minsan salabat, siringkaan. Minsan, bala na ako, nagbabakal ako. Ngunyan, siringkan Labis ako. Kaso hapon ngayon, nag-clearing dyan. Tapos ngayon, pag-aloy-aloy, nag-pa-picture. Picture taking. Siyempre, may picture talaga po. May picture talaga po tabi. Iyan, ma-picture. Ma-picture. Tangali na ipahiling duman sa opisina kan DPWH na nagtrabaho po tabi sinda. Kaya lang ang problema ano ito? Baka ngayang gustong sabihin ninda, so tangod tabi, ayun nga ang tangod ko sa gilid niya kan tinampo sa shoulder kan tinampo. Ini nga gulpihon na daga. Ako ngayaan pa limpyahon ninda. Dapat nga bayadan ninda ko. Iyo man ang ganta. Grabe ang dugi. Grabe ang grabe grabe po tabi. So nahiling tadigdi na laboy. Delikado po tabi yan sa kuan. Sa mga bihikulo, lalo na kung motor. Kaya ang pangapudan sa DPWH siguro sa 2nd District Engineering, sa 2nd District Engineering, balikan po tabi dito itong lugar na sa may Kimantong, baka kung may madali dyan, may problema kita kaan. May problema kita kaan. Iyan, nagkukuan man sana ako, nag-a-appeal man sana ako sa indot, tangani na matano sana kita. Maratano sana. Taday mambaga dito man din madadara sa gurulatan Sabi nga po tabi, makimahira kita. Dito bang pwedeng madara sa gulatan? Sabi ni Padindante Balbidina dyan sa Arimbay, 320 na sada po ang kilo kang karne niya. Sa Arimbay, 320. Yan. 320 ba? Barato na daw. Sa iba kasi 350. 350. Tabi. Tapos ngunyan sa iya 320. 30 pesos ang diferensya pirmi. 30 pesos ang diferensya pirmi ni Padingdante sa Arimbay. Kung ako ang mabakal, diyan ako kay Padingdante barato, 30 pesos. Ikakuan mo pa yan 30 pesos ang diferensya. Ikagasolina mo pa sa motorsiklo. Pwede bagang maggasolina dyan sa kuan? Good morning po, Sir Alwin. Alato na at ano man ang cellphone na ini. Iuragan ako ang cellphone ko.
Orag na ko, ipanao ko ini. Good morning, Sir Alwin. Pa-shout out po sa ano ini, Apihap Hotel sa Tagas, Daraga, Albay po. Nagadangog ka mo sa kuya. Nagadangog ka mo sa kuya, ganyan. Anami Bernarte. Nagadangog kayo sa Apihap Hotel. Iko dyan, sa inyang parte. Diyan ako nag-aagi sa Tagas. Diyan ako nag-aagi para nag-uli ako eh. Di ko na Malaysian maray. Apihap Hotel. Nakaantabay gayon. Kasuhapon mantang nagsushoot kami kasuhapon kan baha digdi sa kwa ni Silin. Ang cameraman ko kasudma si Silin. Hindi man ako pwedeng magsulo. Camera woman. Si Silin na so. Nagka-camera kasudma. Mantang pagabot mi duman sa digdi sa may pasiring sa Pag-asa ta digdi so baha kasuhapon. Then na kami nagpasiring duman sa sentro ta bata ora helmet baka dakopong kami. Kan pulis, tamay mga pulis bagyan pirmi. Alas 8 na siring ka. Nag-shoot kami kan baha. Pagabot mi duman sa may tindahan. So diyan baga sa may irahayan kan motor. Irahayan kan motor. May mga tindanin o kung gusto nindo po na magbakal ki mga prutas dyan sa may palaog sa Pag-asa, mga prutas di ko lang aram so tindahan ko nung pangaran ha, libre na ini ta, mga parantabay ta, nakadangog po tabi digdi o nakantabay sa 1FM, nakantabay sa 1FM ano ba yon nag-shoot na kami kan report pinundota baka ngayama bula lenida aram so pigdadangog din da kami sa muya pagkatapos ko magprograma maladaaga po sa padagos nindong tiwala ha, lalo na digdi sa area kan Rawis na yaon sa tuya yung pagdangog sa radyo. Okay? Ay naaga po sa Sendo Gabos. Siyempre, yun man talaga yan. Pag siring kayo ni, umuran man, bumagyo, bumaha, magtugan ba yun? Yaong kami. Sa FM, 88.3. Sa EM, 1080 kHz, Radyo Pilipino. Pero ang kadaklan, yaong digdi talaga sa FM, sa 88.3. Tapos sa mga paraantabay tang mga jeepney drivers ha. Nagura na naman. Magluway-luway sa na po kita ta isipon ta po na may nagahalat sa satuyang pamilya na pag-uli ta. Iyan kitang kamong mga driver, kitang mga nagda-drive. Ako siring kaan. Isipon ta sa tinampo. Good morning, Sir Alwin. Si Senador Ping diyan sa Maslog Bayan Ping. Isipon ta po tabi isipon ta may nagahalat sa tuyang pamilya pag ulita, okay? May nagahalat sa tuyang pamilya pag ulita oni po pabayaan ta na ining ko dakulon po sa social media ta ako abo ko makiaram dyan sa social media ha. Actually abo ko nang makiaram dyan kay to pa sinabi ko na yan. Digdi lang ako sa radyo. Nagpaparaharanap nin ano ba yon? So bagas ngayaki ken ma-election takulon niya so ito ma-election po talagang given yan sa diring bulsa pag ma-election siyempre pero kamo na sa napuan magatid-atid kamo kamo na po na pagbako man eleksyon day man talagang matao sa indo. Pag eleksyon sa nata may purpose kung nata matao. Igwasindang purpose kung nata matao. Sino kini? Pag panahuling kalamidad, otrohon ko po, na bako man talaga po tabi ang nanginginot dyan ang provincial government. Sa ano na provincial government po? Bako dyan ang nanginginot. Oni po saro-saroon ta, ang inot po pag malibagyo o ano man na kalamidad mga baha na siringkaan, nadakulan na piktaran.
Ang inot po na nagtatao kaan, ang Department of Social Welfare and Development. DSWD. Kaya nga ni Bagasinda may mga pod packs na kantidad kayo din 1,000 pesos. Sobra. May mga bagas, 5 kilos, 6 kilos, siring kan. Mga dilata. Ang automatic na nataw kayan, ang DSWD. Kasinda po tabi talaga yung proper agency. Pandoa, yung host na local government unit. Halimbawa sa Legazpi, si Mayor Hisham Ismail. Iyon Mayor Ngunyang Legazpi, siya mampuan dapat na magtao sa mga apektadong residente. Pag daikinaya kan LGU, nakatao na po sa DSWD, ang masunod kayan, provincial government. Na inailingan din do, ang channeling po kan tabang. Tanay mo pwede na. Sige na sana po tabi so tao kan DSWD, oral daw nagtatao sa DSWD, pangangaiponin daw. Dahil man po, taday man kimatagal na gobyerno kaan. Dahil man kimatagal na gobyerno kaan, kumbaga po, bangkarote ka ng gobyerno kung siri ka na nagtatarabangan yan, may close coordination yan po, mahapot so, alimbawa so gobernador na, sa iya na anboda, mahagad din tabang sa mayor, tapos sa DSWD, sa arin na mga pamilya na ang natawan, mga lista, coordinated efforts yan tayo po ang structure kan sa tuyang gobyerno pag abot sa kalamidad. Hindi mo pwedeng durodoble. Kung igwa po ng durodoble sa tuya, yan po, mga private individual na nagtatao sa Indonin tabang, na dahil po bigko ang kwarta sa gobyerno. Pero kung government money, dahil mo pwedeng magdurodoble kita, kaya ang kaipuan ta po, kung nagtabang na ngaya so LGU, ay so DSWD, so mga doon tatabangan, iyon naman po tabi ito, ang tatabangan kan LGU, kan mayor. Aben na, okay. So mayor, iyon naman po ang matabang. Pag daipa na kaya kan DSWD, pati po tabi kan mayor, so provincial government, iyon salo naman po, kan daipa inabot nin tabang. Kaya nga ibaga kita, igwa kita kan pinag-aapod na MSWD o sa munisipyo o CSWD o sa syudad, tapos po tabi PSWD o sa probinsya. Igwa kitang DSWD tabi. Government agency. May koordinasyon yan down to local government unit. Tangani na systematic yung pagtao. Di man pwede na, gano'n sana kita nanaudin pili dyan, sa ano din pili po na sige sa ng tao tapano suday matatawan siring niyang kaya tagang maintindihan nindo po naday kita magparapost sa social media na nagbabarasulan kita hindi pa ganing yung tabang sikwan ang tabang naman kan ibang grupo siring kan Ako Bicol. So Ako Bicol actually, nahiling ko na po, may mga post na so Ako Bicol, sa pagi ni Attorney Pido Garbin, may mga pig-prepare na ano yan, na mga pod packs. I-prepare na mga pod packs. Pero yan, bonus na sa naman bako man po tabi obligado, iyan na party list, iyan na Ako Bicol, bako man obligado talaga po na magtao, kundi iyan, bonus na sana yan, taigwa baga kitang mga LGU noy, may mga LGU po tabi kita, city or municipal, so DSWD, yaon sa indang kwarta po, tapos po tabi so provincial government. Nailanindo so channeling kan, o yan po ang channeling kaan, minsan, magkasurupog daw kita na, sige ang posta, na di taman aram, kung paano, pigigibo yan, ang provincial government parang back up yan, back up man sana bako man sinda sa front line back up man sana po sinda anong maintindihan nindo, back up po yan sige daod po magbabalik ako.
Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye lumit man siya. Hello Pride Bar Blue, isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye lumit man siya. Hello Pride Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Two. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 32 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm.
Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablow sa Charm! Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation.
ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Alright, sige. So, balik na ako, Ligdi. Ito, nagdipis ang busis ko, ah. Numinipis ang busis ko. Sige. Anyway, ayot, 320 naman sana talaga. Okay. Hindi, ayos. Solve na. Solve na. Sige. Anyway, Let's go. Alright. So, diretso na po tabi ako digdi sa programa. Nakaantabay daw sa si Anali. Okay. Duman sa Daraga Albay. 39 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. So, tapuson to na lang ini ha. Ngani na maintindihan din daw. Iyon na po, yan ang, sabi ko sa indo po, iyon ang tamang proseso. Taday man pwede na nagtao sa indo sa city government, halimbawa Legazpi, nagtao sa indo sa city government, matao pa sa indo po sa provincial government, matao pa sa indo sa DSWD. Hindi ho pwedeng ganun. Ang bonus kayan kung matawan ka mo kan ibang mga grupo, siring kan ako Bicol, siring po tabi kan ibang mga party list, tapos so iba pang mga grupong individual, bonus na sana yan. Pero yung obligado talaga, ining tulong ini na nagkatatarabang. Bako man po sabi yan kwad, obligasyon talaga yan po tabi. Na masiguro na igwa ka mo nin makakaon sa aldaw kan eleksyon. Bako ini ay eleksyon, aldaw kan kalamidad. Bako ini po arog kan eleksyon na wala to o yung nananaonin bagas. Tabako man ito bagas kan gobyerno. Pribadong tao so na okay. To so mga kandidato tanag siyempre mapamos. Ngunya na ngunyan po tabi natapos na so eleksyon, tapos na bang po tabi siyempre day man matagal, maski ako man masisisay na bilyonaryo ba ito? Mga bilyonaryo yogon man nabagas yan, bako man sana milyon tapos so ginastos kan eleksyon, pirang bilyon so ginastos kan eleksyon po, mga bilyonaryo siyempre, mga bilyonaryo bako sana simpleng milyonaryo kundi billions of pesos po ang kapot-kapot dinda. Kaya taonin sigil sa nag-uran sa bagas. Ang problema pagkatapos kang bagas nalingwan kan tawo. Nalingwan kan tawo. Kanura na po tabi ura naman nga susako kang bagas. Nalingwan na so tawo irakban. Irakban. Mga kuwang kamoy. Wara ka mong mga utang na loob. Ura utang na loob, dai pinagana, dai utang na buot, nagkabaragasan man ka mo. Param kayo para mga antabay ta. Labot ko ngayon sa inda. Natangay pigagad biyan. Pigtatao ngayon di kwaon. Bagan sabi ko sa indo, simple yun man sa pigtatao kwaon. At
pag nagtanggi ka mo duman sa grasya, ang luwas nindo kaan, disgrasya noy. Disgrasya noy, ang luwas nindo kaan. Tagrasya, natanggihan mo pa. Siring man ang sa tuya, siring man sa tuya po yan. Halimbawa kami sa media, tinawan ka, nag-press-con, tinawan ka nin 1,000. Natama sa'yo makaman. Siyempre ko kaon mo po. Grasya yan, magsayo maka. Di disgrasya ang luwas mo kaan. Sus Mariosip, magparasaragin-sagin man kita. Magsaragin-sagin po tabing koan, tampaa. Pag tinawang ka, kaon mo. Ay man ang kiproblema. Itinaw sa imo, dayo ka man, maraot kung inagad mo. Pinursa mo, inagad mo, yan, maraot talaga yan. Pero kung tinaaw, daday man, hindi ka man naghahagat, itaw sa imo, natadaday. Kaya baga, simple yun man sana yan 43 minutos po makalampas, ang alas 6 ni pagkaaga, digdi po sa programa, si Mayor Basti Candabaw, tapos si, si PNP Chief General Torre, magbubungagan po ang duwa. Ngunyan nagapractice na si nagapractice na po tabi si Torre. Ako aniling ko kay ni pir didigdi si Basti taday man siya. Si Torre kunyan maski gurang na. Ano yan si Torre, mga pira na yan, mga 54, 55. 55 gayon. Then magiging PNP chief kun aki pa ta 56. 56 po tabi, retire na yan. Di ba? Maski siring kayan si Torre, kwan yan. Physically fit yan. Pulis yan Jawa aki pa si Baste, balugbog baga si Baste, an kwan niya, an abs niya nasa laylayan. Baga, nasa laylayan. Arog ko. Ang abs ko nasa laylayan. Ano yan sa laylayan? Taba si Torre bako talagang kwan siya, tagas. Ano man ang ganan ni Baste? Kaya ngo yan, kumina sa ini si Torre, ang laban ngo yan tabi, draw, withdraw. Withdraw. Dahil di matubang si Baste. Boxing for a cause. Sabi ni Senador Ping Lacson, ipusta ko nga susildo kong, susambulan ko ngayang sweldo. Ibabakal ko kang ticket para ngaya sa bungagang kandoa, sa boxing kandoa. Sabi ni Senador Ping Lacson, makonsilon digdi sa Pilipinas. Only in the Philippines. Sabi yan. Sa bagay, tama yan O kung magparatararam pa kita, mga lalaki, ano ka, bakla? Tabi, ibaga, magparatararam, o di magbungagan sa nangya kita. Suruntukan sa nangya kita, parehas man sana. Gising magparatarabil pa kita sa social media o kaya sa kung sa na puro magparatarabil kita. Ang gibong kaya magburngaga na sana kita. Saka bagasan. Sen ka baga puro takaan. No. Baka sa 2028 iyo man. Kung magpresidente si si Sara Duterte, si Vice President Sara Duterte, kung si siyang kalaban niya o si Martin Romualdez, ang down na sa niyang bungagan. Tas si Sara Duterte baga ngani, nanapak ngani baga yan sirip kay tao. Pinarani su sirip, bogtian. Saka iyan ang klase. Pero di tapig inkaminar po tabi na siring kaya ng klase kan pag-ugali kan sa tuyang mga lideres, bako siring kaan. Kundi kung nasusubrahan naman, di mas maray na, sabi nga ibaga po tabi, mas maray na maging ano ba yun?
maging praktikal. Tara puson tanaw ni unin na sana ang gibuhon ta. Bata si BBM, day man matumang si BBM, tatiwi na nga si BBM baga. Minsan nagkatiriwi na si BBM eh. Yo. Tapos, gurang naman si BBM baga, 60 anyos na yan kayo. Sobra. Day man matumang na. Tapos, din naman siya pwedeng magpresidente eh. Ang pwedeng magpresidente, si Martin Romualdez tapos si Sara Duterte. Magbungagan sindang duwa. Tamatumangan si Sara Duterte, maski babae yan. Maisog bagaan. Yapa. So, anyway, susaro da ito si Risa Ontiveros, si Senador Ontiveros. Dahil man si Senador Ontiveros, taan kuang kampo, roman sa naputak. Putak. Bata ura na baga, sa totoo lang, ura naman in materialis, kumbaga sa breeding, kung sa manok, nagbe-breed ka, mga taga-pink or yellow, tabi, parang ura na nin maray na breeding materials eh. Parang ura ng breeding materials na maray eh, na may winnability. Di ba? I think si Mayor, dating Vice President tapos Mayor ngunyan, si Attorney Leni Robredo, dahil na garo dahil naman po tabi talaga yan madalagan sa kuan. Kasi sen pa man mako ang panggastos, unless otherwise tayo siyempre ma-presidente ka, may mga nagagastos talaga kaan. Ngunyan parang wala na siya eh. Sisay pa man sila Ila de Lima, ay dae. Si Risa Ontiveros, ay dae man. Dae mako bako bilugan sa kuyang pagtubod kaan. Kasi ang dapat tabi yung may winnability, dahil lang kita mapadalagan na lalaban ka. Nalalaban ka, pirmi kang tumang. Dae. Ang punto tangon yan po tabi is ano ang posible na winning percentage niya. Takon dahi, tumunong na sa nakita sa sayang. Total, kung mapirdian, dahi man talaga makatukaw. Tapirdi nga ni. An manggagana dyan, so, kuan. Dahi na sa nakita. Dako kan eleksyon, siring kaan. So pagtubod ko kan eleksyon, si Leni Robredo talaga, manggagana. Tamaski duman sa mga rally, may hiling mo man talaga, manggagana. Paano kayo ito? Si BBM nadarakan Duterte ito sa makusugi. Nanggana si BBM. Di magalat kita kianom na taon. As of now, ang katotohanan po tabi, dahil man kitang magiginibo dyan, kundi masunod kita kay BBM, tas siyang presidente tango niyan. Diba? Dahil man kita pwedeng sumuhay. Tayon po tabi ang igwanin bandit. Bandit by the people. Maski abo taman, yung majority kan mga Pilipino, gusto siya, wala kitang magiginibo. Diba? Wala kitang magiginibo kayan. Sa Lunes, suna na po kan presidente, pero may kwa na, pero okay naman ang panahon eh. Dahil man kasi pwede, dahil man pigbabaha ang batasan pambansa, tapos ang presidente, pagali duman, pigagamit baka chopper, landing sa Malacanang. Ang pagtubod ko po tabi, anso na malalawo sa Lunes. Umuran man o bumagyo, anso na may malalawo sa Lunes. Yan po ang nakabugtak sa konstitusyon. Ultimong Lunes po kan bulan ng July, taon-taon, dapat magdi-deliver ang presidente kan sa iyang mga naginibuhan. Parang ulat sa bayan, State of the Nation Address. Bako address address. Ang US, presidente kan US, State of the Union Address. Yun po yan. Katuya, State of the Nation Address. Duman Union Address. Bako ka man US. Pilipinas kita. Kaya si
ma-deliver siya kan SONA for the fourth time. Saya po tabing pagtukaw sa 6 na taon. Madadangog ta naman po tabi ano nagginibuhan, ano ang mga plano kang presidente para sa kakarahayta. Di ba? Madungog ta naman yan. Sa bagay, actually, digdi sa tuya, aputon mo ang tao, may mga nakakaaram. Pero dahil naman talagang pakiaraman tao, keto gani after kan SONA, inapot ko, ano ang nakuan mo sa SONA? Dahil mo akong pakiaram dyan, labot ko kaan. Dahil man pakiaram po. Ang mga nakikiaram dyan, yung mga sa oras na yan, ora kimaginibo, tapos sa mga professionals, mga negosyante, iyan talaga. Pero kung digdi sa mga ordinaryong tao na mas dakol, dahil man pakiaram sa SONA, ihiling kan SONA kaan, idangog kan SONA kaan, magtinda dyan sa palengke, tubod pa ako. Yan dyan nindo, dahil man kipakiaram talaga ang tao. Sus Mariosi po. Anyway, alat ko na para sa dahan tango na ining mga bareta. Yaon digdi si Mar Rodriguez sa Kongreso. Bugtak mo hindi tatapuson tayo na ini. Okay? Inutuntaan report mula sa Kongreso, maanomaliyang 2.5 billion flood control project sa Las Piñas sa Pote River Drive. Ipapaimbestigahan ni Congressman Mark Anthony Santos Mar Rodriguez mula sa Kongreso. DWGO Live Report. Mar Camin. Pinaiimbestigahan ni Las Piñas Lone District Representative Mark Anthony Santos sa Kamara de Representantes ang kontrobersyal at maanomalyang 2.5 billion pesos na flood control project sa kahabaan ng Las Piñas sa Pote River Drive na sinalanta ng matinding pagbaha. Binigyan din ng kongresista na ang patuloy na pagbaha sa lugar sa kabila ng pagkumpleto sa flood control project noong 2022 ay malinaw na senyales na may kailangang ipaliwanag sa paggamit ng pondo para sa implementasyon ng nasabing proyekto. Ipinaliwanag pa ng kongresista na kung totoong natapos ang naturang proyekto na ginastusan ng 2.5 billion pesos, bakit anya hanggang sa kasalukuyan ay mistulang ilog pa rin ang kalsada sa tuwing bumubuhos ang malakas na ulan sa Metro Manila. Question din ni Santos na kung talagang epektibo ang flood control project sapagkat sa kabila ng malaking halaga na ginastos dito ay mistulang hungkag o walang pakinabang ang proyektong ito para sa mga mamayan ng Las Piñas. Sinabi nito na kung totoong natapos ang proyekto at gumastos ng 2.5 billion pesos, bakit anya hanggang sa kasalukuyan ay parang ilog pa rin ang kalsada sa tuwing umuulan? Ang dapat anyang tanungin ay kung epektibo pa talaga itong proyektong ito para sa mga mamamayan ng Las Piñas. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat, Mar. DWGO Live Report. DPWH Tarlac First District Engineering Office sa pinagsuri ang pinsala ng mga slope protection sa ilog sa Kamiling Tarlac. Alat ko na ta si Police Staff Sergeant Merx. Labing dino na. Merx! Alat ko na. Kamin! Merx, kamin! Magandang umaga po, Kuya Arubin, at sa lahat po ng mga kantabay sa programang Tigong Barangays, then 80 deal with our
Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isa pong online broker na pinaghahanap ng mga otoridad dahil sa kinakaharap nitong mga kaso na panggagahasa at mga abusong sexual ang naaresto ng mga tauhan ng kapulisan sa isang operasyon sa Pulangi, Albay. Arestado ang kinilala na si Elias Bert, 33 anyos at residente ng Tabaco City, ay may nakabimbing mga warrant of arrest na issue sa korte sa Mandaluyong City. Siya ay naharap sa mga kaso ng attempted rape na may rekomendadong piyansa na 120,000 pesos, rape by sexual assault na may piyansang 200,000 pesos at 4 na bilang ng acts of lasciviousness sa ilalim ng Article 335 ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Section 5, Paragraph B ng Republic Act 7610 na may piyansang 200,000 pesos. Umabot sa 550,000 pesos ang kabuang piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Sa pamamagitan ng masusing investigasyon at intelligence gathering na tuto ng mga operatibo ng Tabaco City Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Edmundo A. Cirillo Jr. ang kinaroon ng akusado sa Pulangi, Albay at isinilbi ang warrant sa isang magling operasyon na sinagawa ng walang insidente ng karahasan. Mula po dito sa Brigadier General Ciprian A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito Pili Bendiro Jr. Nag-uulat para sa Tigugin Barangay. Salamat, Merc, sa report. Hari dyan sa Kampo General Simeon Ola. Isunod taman si Nestor Kagitla. DWGO Live Report. DPWH Tarlac First District Engineering Office sinuri ang pinsala ng mga slope protection structures sa tabi ng ilog sa Kamiling, Tarlac. Nestor, please come in. Isinagawa ng Department of Public Works and Highway First District Engineering Office katuwang ang pamalaang panlalawigan ng Tarlac at lokal na pamalaan ng Kamiling ang isang joint assessment sa mga nasirang slope protection structure sa ilang bahagi ng ilog ng Kamiling. Ang mga pinsalang ito ang sanhi ng pagbaha sa mga kalapit na barangay at pagkaantala ng trapiko sa lugar. Sinabi ni District Engineer Niel Parala ang barangay Poblacion G, Poblacion H at Kamilingan Sur ay bilang bahagi ng apektado ng pagbaha, pati na rin ang ilang bahagi ng kalsada tulad ng Romulo Highway sa Kamilingan Sur at ang Sawat Bilad na bahagi ng Paniki Kamiling Wawa Road. Bilang bahagi ng pagsusuri, natasa ni Parala ang District Maintenance Team na suriin ang mga naapektuhang bahagi ng river wall na madalas masira kapag may malakas na ulan upang matukoy ang lawak ng pinsala at angkop na hakbang para maiwasan ang patuloy na pagguho at mabababa ang mga panganib ng pagbaha. Ayon kay Parala, bilang agarang tugon sa sitwasyon na nasagawa rin ng sandbagging activity upang harangan ang baha mula sa pag-apaw ng ilog at mapigilan itong pumasok sa mga kabahayan at makaistorbo sa daloy ng trapiko. Pinayuhan din ang mga residente na maging alerto at magsagawa ng kaukulangang pag-iingat sa panahon ng malakas na pag-ulan upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Samantala, sinabi ni District Maintenance Engineer Renato Martinez na hindi pa natutukoy ang kabuang lawak at halaga ng pinsala ng infrastruktura. Mula sa Manila, ako si Nestor Gagitla, nag-uulat sa mga panig ng mundo, kamahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Nestor, sa report. Sa pagikayan, maparam naman ako. Inabot na kita ng oras sa alas 7 na po ng pagkaaga.